Yo! What's up sa inyo mga kabingka? For today's video mga kabingka, so magmumukbang ako karon mga kabingka. Gihulat na nako ang akong order karon mga kabingka. Diyan lang. So unya mga kabingka, unya inyo may balan kung unsa akong imukbang mga kabingka, no? Pero ako na ni i-reveal mga kabingka, no? Ako na ni i-reveal, dili na dagagpatik-atik, dili na nagpatik-atik, kay akong i-reveal sa inyong atubangan, no? On camera social, no? On camera mga kabingka, akong i-content na ako mga kabingka ay donut, no? Tanaw na to mga kabingka kung unsa ni kalami nga donut mga kabingka. Na curious yung ko ani mga kabingka, kay nganong nagpa-order din ko ani mga kabingka. So ingon sa akong gi-message mga kabingka na on the way na daw ang rider mga kabingka. So pila ka minuto mga kabingka kay ato nang sugdan kung ato nang tilawan ang ilang malamian nga donut, no? Pinaka-famous diri daw sa Dakbayan sa Durian mga kabingka. So diya na mo mga kabingka kay abang ako magahulat sa akong gi-order mga kabingka. So chikasal mga kabingka. Diba? Kasi nakaingon mo gatik-atik ko. 2,000 years later. Yeah. Welcome back sa aking panibagong mukbang, okay? Mukbang, anyway. Ang akong imukbang karon mga kabingka, ingon ako ganina mga kabingka, no? Ay pinakalami nga donut daw ko, no? So ako na nag-agreehan kung sa gini kalami. Mao gini yung pinaka-famous do nga donut diri sa Davao City. Kani siya na sponsor ko. Tarong ebidensya na resibo. So nabayaran ako is 680 dala ng delivery. Social delivery. So kaya na nag-agreehan. So sinsa sa mga maingay-ingay dyan, so ang labi ani mga kabingka, pinaka-the best, pinaka-the great ani mga kabingka ay coffee. Tapi andam na ba mo mga kabingka? Alauna, alas 2, alas 3. Look at that, the donut. So kung makabingka ayun, ha? Wow, nakikita mga kabingka sa kape mga kabingka. Siyempre na napininit na antre, ha? Kita gini mga kabingka. Look at that. Kita sa kamaturan. Kaning timplahon. Yung na lami. Natin yung choco. Okay? Lami gido kanina. Teno to. Nana to ni great mga kabingka. 10/10 na ani sa mga bonus. Ni kayo. Number 10. Ang iyang chocolate daw. Di kasi nga nakatamis, tama-tama.
Mm. Actually, ang pangalan din ng mga kuwan ko mga bingka, Lola Vitas. Lola Vitas. So kanino pong kuan kanino? Kani. Orange nasa gatas daw. Tama yung mga lasa ng mga kabingwa. Yang tamis bito mga kabingka dili kay isa yung sobra ka tamis. I-compare sa mga mas ilado pa ni. Dami kayo. Kanyo? Sulit tulo din ni ka-flavorin. Nadi ni si cheese. Yes tayo. Kani gino. Kani daw. Kinagi si cheese. Bernes. Yung choco. Morning donut nga dili siya makakaumay. Pagkaon bitaw nimo murag di para sa uban ng mga di na ko musultig mga basta ka nang mga ilado ng mga donut pag ingkay bitaw nimo sa uban ng mga donut i-compare ani. I-compare bitaw ani. Kuan siya dili din nga pagsawaan. Ini isa. Dagan naman nag-vlog ano. Abi na ko patik-atik lang. Diba? Real talk mga kawingka. Lami kay siya furnace. Siyempre, kaning donut, bukat na juga ni sa one mga kabingka bukat sa tayan dali ra busugon no. Di na ko sure kung mahurot na ko ni. Di ba? Ang maingon yun ako ani mga kabingka. I assure you na dili ka mahayan. Isang unsang orasa mga kabingka. Pwede yun siya. Pamahaw, maniudto, merenda. Anytime. Pwede mo mag-message sa Facebook for more info. Kaya siya dati sponsor pero ayun ako na okay ka lang donut.
Oh, basahon ako sa nakasulat ano. Hello, Apo. Salamat sa pagbiti ng paborito ng lola ninyo. Galing sa puso ang pagluto nito. Kaya sana't magustuhan mo, Lola Vita. So, di ba? Oh. Kasi nag-aingon mo atik-atik ko. Oh. Diba? Kita-kita gina sa ebidensya, no? So, kani bago nila baligya sa publiko, gisure nila nga quality ilang donut nga ilang ibaligya. Diba? Actually, dagan na nakatilaw ni. Bisag dito sa Luzon nakatilaw na ni, no? Pwede mo magpa deliver ani. Lola Vitas. So parang hindi ko na maubos to. So ito po si DJ March Marios, no? See you in next my vlog, mga kabingka. Babushka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.